Positive Day Delivers, this is Dr. GGD Sunga from I Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa aking YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Dr. GGD Sunga. And if you need career coach and speaker for a seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. Alright, so salamat sa lahat ng nagme-message sa atin sa ating FB account and FB page. So, nasagot naman natin lahat yan. Kanina ng lunch break at ngayon pauwi tayo. Naglalakad tayo ng nagsasagot. At isa sa pinakamaraming tanong na sasagutin ko ngayong gabi ay tungkol sa co-op. Alright, so mga kooperatiba. Bakit ba pwedeng mag-invest dyan? Bakit maganda dyan? So, ang daming tanong. So, ito sasagutin natin. Unang tanong, magkano ang capital, ang initial na ihulog sa isang co-op? Alright. So, iba-iba po yan. Iba-iba ang ihulog natin. Like, for example, sa nasalihan ko po, at least 2,500, pwede ka na mag-start. Iba naman, 5,000, 10,000. Pero, pwede mo siyang gawing installment hanggang sa mabuo mo yung amount na yon. Okay? So, again, iba-iba po ang, iba-iba po yung capital na kailangan or initial na investment para sa different kooperatiba. Depende po yan sa co-op. So, maghanap na po kayo ng isang co-op na pwede nyong kung saan kayo pwede mag-invest, then itanong nyo na, mag-inquire kayo kung magkano yung initial. Pero one thing for sure, affordable po yan. Kahit ngayon, pwede mo simula. Kung may hawak ka ngayon 2,500, 3,000, pwede mo na yan simulan. Okay? Pangalawa po na tanong, magkano ang interest niya a month? Ang interest po niya dito ay, I think per annum po ang kanilang computation. So, depende po sa kita ng co-op. Okay, so kasi ganito po. Ang co-op po kasi iba't ibang services na pinoprovide niya. So, meron pong nagpo-provide ng for livelihood, okay? O yung mga lending, di ba? So, yung mga nagpapautang para sa business, mga livelihood naman, may mga, mga members sila na pwedeng magtrabaho o iba naman sa agri, sa farm. Like yung napunta ako sa Katmon ay meron po sila doon mga iba't ibang businesses na under ng kanilang co-op. At isa sa pinakamalaki yon yung napuntahan natin. Na nakakatuwa kasi ang dami rin nilang workers, ang dami rin nilang mga employees. So, lahat po ng kita na yon ng co-op ay po yung doon nag-base para sa kung magkano yung kinita ng isang shareholder. Kaya sa December po yan hinahati-hati. So, nagre-range po yan, minsan 7%. Dito sa Balanga, last year daw sila, yung LKBP is parang 14%, something like that. So, depende po yan sa kinikita ng co-op. Okay? So, third question naman nila ay, dapat bang maghulog monthly? Okay. So, ganito, after mo magbigay ng initial ng capital, hindi naman po requirement na maghulog ka monthly. Hindi na po. But it helps, of course, na magbibigay ka monthly para nadadagdagan naman yung capital mo. Okay? Anyway, yan naman alam mo naman, sa isipan mo na nag-invest ka, ibig sabihin, kasama na sa budget mo yan. So, kahit maghulog ka lang 1,000 or 2,000 naman, that's, malaki na po yung magagawa niyan sa dulo. Ang lagi nga natin sinasabi, lahat ng investment, long term po yan, okay? So, sa long term, mararamdaman mo po yan, di ba? So, ngayon siguro, hindi masyado, pero pag na-accumulate na po yan ng mga interest, okay, tas dumadami, dinagdagan mo, doon mo na makikita talaga ang benefit niyan, okay? Pang-apat na tanong ay, anong kaibahan ng co-op sa ibang investment? Okay, ganito. Ang co-op po ay marami siyang naitutulong sa atin. Una, sabi ko nga, ito na yung parang emergency funds. Kasi pwede ka dito mag-loan ng 80% ng iyong capital. So, bigla ka na kailangan. So, pwede ka po doon mag-loan, di ba? Sabi, within the day, makukuha mo siya sabi ng ating nakausap, okay? So, kung kailangan mo ng emergency, ito na emergency funds mo. Kasi merong emergency funds sa problem, kahit hindi emergency, nagagastos nila, di ba? Tapos hindi kumikita yung pera, hindi naman nagkaka-emergency for a year, 2 years, di ba? So at least ito, anytime na kailangan ka, you can get it, at habang di mo siya kailangan, nagkakaroon po siya ng tubo. Okay. And pangalawang kaibahan niya sa ibang investment. So if you're planning to have your own business, so pwede ka dito mag-loan. Ito yung kagandahan niya. Bumili kang isang sasakyan pang negosyo, pwede dyan. Magtayo ka ng business mo, bigasan, sari-sari store, water refilling station, karinderya, so pwede ka po dyan
mag-loan, di ba, to start your own business. Okay, so yan ang common question, frequently asked question sa co-op. So, sana nasagot natin. Kung meron ka pang ibang tanong, message mo ako sa aking FB page. Paki-follow mo ako, Dr. Gigi Disunga. Alright, so please share this video sa mga friends natin na gusto mag-invest para matulungan din natin sila. Thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!